Hello! Welcome sa Dre's TV News. Kung interesado ka sa mga ganitong news, huwag kalimutang isubscribe ang ating YouTube channel. Maraming salamat! So, unahin nating pag-usapan ito kaganapan po sa 7th anniversary ng McDonald's ni Maine Mendoza kahapon dyan sa Santa Clara, Bulacan. Sabi nga po dito, sa ibinahagi na write-ups ng isang article, Nagulat daw yung mga customer, pati na rin ang staff ng McDonald's sa Santa Clara sa Bulacan nang umapir si Maine Mendoza. Hindi nila inaasahang darating daw ang Itbulaga host sa 7th anniversary ng pag-aari nitong fast food restaurant. At trending ngayong Sunday kahapon si Maine dahil dito. Makikita sa mga litrato na niya ang asawang si Kong Arjo Atayde. August 11, 2017, nang opisyal na ang McDonald's Santa Clara na isa sa mga pag-aaring McDo branch ng tinaguriang Dubs Mash Queen of the Philippines. Matatagpuan ng ikatlong McDo branch ni Maine sa barangay Santa Clara sa Santa Maria. And ito nga po yung post sa Twitter ng NX ng isang fans ni Maine Mendoza. Gulat ako! Hi Meng, apakaganda mo po. So hindi nila expected na darating or sisi po ng isang main Mendoza kasama si Arjo at sa anniversary na yun. And ang mga kaganapan nga doon, nagpasalamat po si Kong Arjo at and syempre si main Mendoza sa mga umaten, sa mga nag-effort na talagang maki anniversary o ng anniversary po ng McDonald's ni Maine saan sa Santa Clara. Patuloy, sa mga patuloy po na sumusuporta kay Maine, nagpapasalamat din po siya no. Ta talagang kahit ang layo yung iba, nag-effort talagang pumunta po sila no. Nakakatuwa naman yung mga ganitong mga fans, talagang naglalaan sila ng oras para kay Maine Mendoza. Samantala na pag-usapan naman natin ang tungkol dito sa inilabas na pa po ng Itbulaga ngayong August 19, 2024. Nasa 241,000 pesos lang naman po, no? At pinagkumpara nga ito nang isang uh, Dabber Cards na page. Battle of the Noon Time Big Prize as of uh, Monday, August 19, uh, 2024, Itbulaga versus Itchow Time. So, kanina po pala ito, 241,000 pesos yung si Itbulaga. Habang sa Itchow Time naman ay 15,000 pesos. So, parang pangalawa ata sa maliit na papremyo itong pinamigay nila. No? Kasi nung nakaraan, 10,000 pesos yung ipinamigay nila. So parang nagtitipid sila no kasi ang dami po nilang channel na pinag-eerehan. Syempre, malalaki po ang bayad ng mga network na yon halos yung kikitain ng uh, naturang programa ay ibabayad na lang po nila doon sa airtime. Kaya kahit mataas ang ratings nila, marami naman po nilang binabayaran. Samantalang pag-usapan naman natin ang tungkol po sa ganapan kanina dyan sa Give 5. So malulang lang naman po ng 92k ang online viewers during Give Me 5. Grabe o, oh, 92,000. Sabi ko naman po sa inyo eh. Talagang ang dami pong nadagdag sa online viewers ng Itbulaga na hindi po matanggap ng katapatan na programa. So talagang uh, may dumadagdag po. No? Ang laki po ng dumagdag na sa 20 o 30,000 nata yung uh, dumagdag sa online viewers nila at yun po ang katotohanan kasi kami po lagi kaming nakamonitor dito sa Itbulaga at talagang tumaas po ang viewers nila. So kanina po pala ang Arliano family ay nanalo po na ulaan nila yung tatlo doon. Kaya naman nag-uwi sila ng 50,000 pesos. Grabe, 'di ba? Isang uh, games lang yun ha, pero 50,000 agad, tas iba-iba pa po yung pinapamigay na tigpa 5,000, pag hindi po nahuhulaan, ng mga humuhulay yung mga word na binibigay po sa board samantalang pag-usapan naman natin ang tungkol dito sa inilabas po ng itbulaga kanina no actually one hour ago nang nakita ko to eh ito po ay tungkol sa bago nila para po sa itbulaga so sabi nga dito barangay cinema child star of the year prejudging na at abangan daw natin yan. So makikita nga dito yung mga nanalo po sa Barangay Cinema Audition dyan sa Sugod Bahay. So lahat ng nanalo doon, syempre, ay sasalain pa pong mabuti. Tapos pag nasala na yon, tsaka magkakaroon ng pagsasala po ulit, no? Hanggang sa mapili nila yung batang deserving para po maging child star of the year. So, sino kaya yung maswerting bata na kung saan ay uh, makakasama natin lagi sa Itbulaga at talaga namang mangungulit. Yan ang dapat nating abangan. Samantalang ang Itbulaga po ay merong paalala po para sa ating lahat. Ito po ay tungkol sa lindol. Sabi nga dito ng TBJ, dabarkad sa oras ng lindol, dapat tapak palaging alerto kayo narito ang ilang lindol ligtas tip maging kalmado daw kayo umiwas sa mga malalaki at mabibigat na kagamitan na maaring bumagsak kung nasa labas pumunta sa open area at umiwas sa mga poste ng kuryente pader at iba pang istruktura kung nasa sasakyan itabi at hinto ang sasakyan kung nasa bundok lumayo sa landslide prone areas kung nasa dalampasigan mabilis na lumayo sa dagat dahil sa posibilidad ng tsunami. Stay safe, cards So, wag natin kakalimutan yung tatlo, ha? Duck, cover, and hold. Okay? So, itong paalala po ng ating mga cadaver ay para din syempre sa atin kasi po nagluluko na naman itong uh, taal no, dyan po sa Tagaytay. Kaya marami po ang walang pasok kanina and uh, sa ibang lugar hanggang bukas yun. Kasi ang kapal po talaga ng volcanic smog. Samantala pag-usapan naman natin ang tungkol sa isang double kids na nasa hospital po kanina. So sino ba itong uh, double kids natin na napasugod po sa hospital kanina? Walang iba kundi po itong si Casey Bueno. Kasi isa po ata sa mga kaanak niya ang nanganak na po. Ito ipiplex ko sa inyo yung baby. Ayan no? Oh. And si Casey po ang John, at uh, parang uh, kinakausap po yung uh, ina nung uh, baby Sa mga nagtataka pa din po bakit si Casey Bueno ay nasa hospital Ngayong nakita po nila ito kanina John, si Itbulaga Ulitin ko lamang po ng Itbulaga kanina Ay recorded na po, ibig sabihin na ay record na po nila ito nung nakaraang linggo. Okay, para meron tayong mapanood. So, lagi naman po nila yung ginagawa, kaya wag na po tayong magtaka. Nung time na nasa GMA pa po sila, no, sa uh, producer, producer nilang si Halos Hoss, eh, ganyan pa rin po ang ginagawa ng TBJ until now. No, sa mga legit double cards, alam po nila yan na ganyan po ang kalakaran ng TBJ noon pa man. Kaya wag na po tayo magtataka. At saka isa pa, kahit recorded or live naman ang Itbulaga, ay eh wala naman pong pinapagbago, di ba? Mataas pa rin naman yung ratings nila. And syempre, marami pa ring sponsors and syempre advertisers ang nagtitiwala po sa kanila. Kaya live man yan or recorded man yan, walang kaso doon, no? As long as maraming tumatangkilik sa programang ating sinusuportahan, eh patuloy po na susuporta ang ating mga sponsors ng Itbulaga and syempre ng mga advertisers. Okay? And syempre sa mga suporta po ng Dabber Gods, yan ang dahilan kung bakit maraming nagtitiwala sa Itbulaga. So ayun, maraming salamat po sa pakikinig. Ano? And kung nagustuhan ninyo itong ating update, na wag na kayong magdalawang isip na isubscribe ang ating YouTube channel.